So yun guys, iniintay ko na lang yung binili ko sa Wilco na lababo. Ayun, palabas na siya guys. Ayan, i-check pa ng guard. Ayun, mabas na rin. Sama ka. Frequency BS92 from the third living area. BS9 third living area, please. Ayan na guys. So salamat. Thank you. Ayan na sila Babo. Thank you very much. Okay, thank you. So uwi na tayo. Hindi na tayo nakahabol ng NBA game. Tambak na daw, tambak. Sabi nung nurse doon sa clinic, tambak na daw. So ayan guys. Natapos na rin tayo sa Wilcon. So we're going home. Kaya nga, daan pala tayo ng ATM. So ayan guys. Let's go. We're going home. Galing na tayo ng Wilcon, ayan. So tatawag tayo mamaya ng mag-i-install. Ayan. So let's go. Let's hit the road. Para ma-relax naman yung ilong. So libre. Oops, oopsie. Tingnan nyo guys. Yan, ano tayo? Lapu-Lapu bound tayo. So tingnan mo yung Mandawi City bound traffic hanggang sa hanggang sa tuktok ng bridge. Tingnan nyo. Ayan. Yan mga bound to Mandawi yan. From Lapu-Lapu City. So tayo naman, since pauwi na tayo, so bound for Lapu-Lapu City tayo. Ayan. Ayan. Kita nyo. Grabe no? Ayan. Ito yung Marcelo Fernan Bridge or the Lapu-Lapu second bridge. Yung unang bridge mga idol yan nandun sa kabila. Doon siya. So overtake tayo para makita natin si Marcelo Fernan Bridge. Ayan. So ayan. Welcome to Lapu-Lapu City. So hanap tayo ng bangko ito. So guys, hanap tayo ng ATM. So nandito tayo sa Save More. May mga ATM machine dito. Nandun sa likod. Actually meron sa loob pero alam ko matao. So doon tayo sa likod. So, may nagmamaniobra pa doon. Narangan pa muna tayo. Yan, Save More, Marina Mall. Save More at Marina Mall, Lapu-Lapu City. Yan. Ano doon sa likod may ano pa doon ATM. Dati dalawa yan. Parang ngayon ano bang mayroon doon? BPI. Pwede na rin yan. May charge daw. Konti lang naman yun.
car wash din. Ayun, wala masyado. Oy, walang tao. Ayun guys, BPI, PS Bank, mayroon ding ano ngayon. Ano to? Ayun. Parking muna tayo dito. Ayan guys, BPI, PS Bank, yung CTBC. Ayan. So, baba muna ako. Ayan guys, finished. So guys, pinaka-importante sa lahat, alam niyo naman na maraming gumagamit ng ATM. So, kailangan natin ng alcohol. Baon-baon ako dito eh. Pero guys, paalala lang, wag na wag niyong iiwan to sa loob ng sasakyan. Kasi, diba, mainit. Baka puputok. Diba? Worst come to worst, susunog pa yung sasakyan niyo. So ayun, I'm done. Pero wala pa akong kain. Wala pa akong kain. So tatawagan ko na lang sila. Okay. So let's go. Tanggal na tayo. So guys, huwag kalimutang mag-subscribe. Ano lang tayo, kwento-kwentuhan lang. Ano naman sinasabing may super sense sa atin lang, tuwaan lang. Okay, so I'm going home to the place where I belong. So thank you guys, see you sa next vlog ko. Ayun yung car wash. Okay.